어느 시대건 기독교의 역사를 바꾼 사람들의 마음속에는 하나님의 말씀이 분명하게 자리잡고 있었습니다. 1962년 절망 속에 있던 한 청년의 마음에 들어온 성경 말씀. 그 말씀은 그를 변화시키고 그로서는 상상할 수 없었던 수많은 복음의 업적들을 이루게 했습니다. 기쁜 소식 선교회는 지금까지 성경에 기록된 말씀을 따라 예수님의 보혈로 이루어진 죄사함을 핵심으로 한 순수 복음을 전해왔습니다. 인간 스스로의 노력이나 행위로 하는 신앙이 아닌 오직 하나님의 말씀만을 의지해 믿음으로 하는 신앙을 가르쳐왔습니다. 그렇게 복음을 전하는 동안 하나님은 교회를 세우게 하셨고 전도자들을 양성하게 하셨으며 대규모 성경 세미나를 열 수 있게 하셨고 해외 선교를 시작하게 하셨습니다. 그리고 최근에는 방황하는 청소년들을 선도해 변화시키는 일을 하도록 이끄셨습니다. 복음을 전하는 동안 많은 고난과 핍박도 있었지만 그때마다 말씀을 의지해 우리는 더 힘차게 복음의 일들을 해왔습니다. 이 시간에도 전 세계 곳곳에서 수많은 사람들이 기쁜 소식 선교회에서 전하는 복음을 듣고 죄에서 벗어나 행복한 삶을 얻는 역사가 끊임없이 일어나고 있습니다. 기쁜 소식 선교회 성경 세미나는 1986년 부산 무궁화관 대전도 집회를 시작으로 30년간 전국 주요 도시에서 꾸준히 개최되며 지금까지 이어지고 있습니다. 해마다 성경 세미나를 통해 죄에 얽매여 고통받던 많은 사람들이 말씀을 듣고 구원을 받고 있습니다. 매년 여름과 겨울마다 열리는 신앙 캠프는 성도들이 은혜로운 말씀과 풍성한 교제 속에서 마음의 활력과 안식을 얻는 귀한 시간이 되고 있습니다. 기쁜 소식 선교회는 1989년 독일의 첫 선교사를 파송한 이후 세계 80여 개국에서 활발하게 선교 활동을 하고 있습니다. 세계 주요 국가들은 물론 북미의 인디오 마을과 남태평양 섬마을에서도 복음을 전하고 있습니다. 최근에는 오직 성경을 중심으로 한 참된 복음과 올바른 신앙으로 돌아가자는 목적으로 설립된 CLF를 통해 세계 수많은 현지 목회자들과 교류하며 복음의 지경을 넓혀가고 있습니다. 특히 2017년 뉴욕에서 개최된 제1회 CLF 이후 아시아, 중남미, 아프리카 등 각 대륙별, 국가별 CLF가 활발하게 이어지면서 기쁜 소식 선교회와 마음을 같이 하는 현지 목회자들이 해마다 늘어나고 있습니다. 사람들에게 올바른 복음을 전하고 성도들의 삶을 믿음으로 이끌어주는 복음 전도자는 그 누구보다 하나님과 가까워야 합니다. 1976년부터 시작된 기쁜 소식 선교회 목회자 훈련 과정은 교육 과정과 파송 및 사역에 이르기까지 오직 하나님만을 의지해 사는 길을 가르칩니다. 해외에서도 마하나임 바이블 컬리지를 통해 해마다 수백 명의 목회자들이 배출되고 있으며 2010년부터는 마하나임 바이블 트레이닝 센터를 설립해 전도 활동에 뜻이 있는 국내외 일반 성도들을 위한 온라인 교육 과정을 제공하고 있습니다. 기쁜 소식 선교회는 청소년들의 올바른 마인드 양성을 위해 국제 청소년 연합 IYF를 설립해 청소년들에게 도전과 변화, 연합의 정신을 불어넣으며 다양한 활동을 펼치고 있습니다. 각종 문화 행사와 체험 활동, 리더십 훈련으로 이루어진 월드 문화 캠프, 1년간 해외에서 봉사하며 나눔과 섬김의 소양을 기르고 글로벌 리더로서의 자질을 키울 수 있는 굿뉴스코 해외 봉사단. 그 외에도 방황하기 쉬운 청소년들에게 마음의 길잡이가 되어주는 IYF의 청소년 활동들은 수많은 국가들로부터 사랑을 받으며 청소년 교육의 롤모델로 자리잡고 있습니다. 기쁜 소식 선교회는 복음이 더욱 널리 전파될 수 있도록 다양한 매체를 통해 복음을 전하고 있습니다.
1988년 발행된 설교집 죄사함 거듭남의 비밀은 현재까지 24개 언어로 번역돼 수많은 사람들을 참된 복음과 올바른 신앙의 세계로 이끌고 있습니다. 또한 2010년에는 케냐 TV 방송국 GBS를 설립해 아프리카 선교 활동을 더욱 폭넓게 지원하고 있습니다. 그리고 전 세계에서 일어나는 선교의 활동을 실시간으로 확인할 수 있도록 14개 언어로 된 인터넷 홈페이지도 운영하고 있습니다. 기쁜 소식 선교회는 사람들에게 희망을 주는 세상의 빛과 소금 역할을 해오고 있습니다. 무한한 가능성을 가졌지만 마음은 연약한 청소년들을 차세대 지도자로 양성하는 마인드 교육은 수많은 청소년들의 변화 사례를 낳으며 국내외에서 큰 반향을 일으키고 있습니다. 또한 2008년부터 활동하고 있는 의료봉사단은 매년 아프리카, 중남미, 남태평양 등 의료환경이 열악한 지역을 찾아가 사람들의 질병을 치료하고 나아가 마음을 살리는 의료활동을 펼치고 있습니다. 기쁜 소식 선교회를 설립한 박옥수 목사는 1962년 거듭난 이후 누구보다 낮은 마음으로 복음을 전하고 있는 진실한 하나님의 종입니다. 모든 문제의 해답을 성경 말씀에서 찾는 박옥수 목사는 목회 활동뿐 아니라 국제청소년연합과 그라시아스 합창단 등을 설립해 다양한 사회공헌 활동을 펼치면서 만나는 이들마다 마음의 변화를 이끌어내고 새로운 삶과 희망을 심는 일들을 해오고 있습니다. 최근에는 여러 나라의 정상들이나 장관들을 직접 만나 복음을 전하고 있으며 특히 IYF 활동을 통한 청소년 교육에 적극적으로 협력하고 있습니다. 기쁜 소식 선교회가 지나온 발자취는 하나님이 일하신 또 하나의 사도행전과 같습니다. 우리는 말씀을 의지해 믿음으로 발을 내디딜 때 하나님이 그 말씀을 반드시 이루시는 것을 보았습니다. 죄에서 벗어나 행복을 찾게 하는 세상에서 가장 기쁜 소식. 우리는 이 복음을 전합니다. Magandang umaga po. Ngayon po, 74 na mga bansa ang nakikilahok sa Bible Seminar na ito. 800 milyong viewers ang inaasahan po nating makikilahok ngayon. Maraming mga tao ang naghihintay nitong Bible Seminar na may nagagalak na puso. Ang buong mundo ngayon ay nasa kahirapan, ngunit sa pamamagitan ng salita ng Diyos, pwede po tayo magkaisa. Marami po tayo na nagtipon ngayon, kaya ako po ay talagang nagpapasalamat. Marami po mga tao ngayon ang nasa loob ng kahirapan. Ngunit, kung matatanggap natin ang salita ng Diyos ngayong Bible Seminar, makakatanggap tayo ng panibagong lakas sa pamamagitan ng kapatawaran ng kasalanan. Sa buhay natin, pwede natin mapagtagumpayan ang anumang bagay sa pamamagitan ng salita. Habang iniisip ko po paano pagpapalain ng Diyos itong seminar, may pasasalamat po akong puso. Bago po tayo magsimula, ang presidente ng Good News Mission na si Pastor Lee Minchol ay mananalangin. Manalangin po tayo. Amang Diyos, binabalik po namin ang kaluwalhatian at pagpapasalamat sa inyo. Ipinakita niyo po sa amin ang di sinasadyang malaking kahirapan na coronavirus. Sa gitna ng kahirapan ngayon, kami na naniniwala po sa inyo ay nangangailangan sa salita po ninyo. Nais po naming ipakita ang kalooban ninyo sa mga tao sa mundo at naniniwala po kami na pagpapalain at bibiyayaan niyo po ang mga taong naghahanap sa inyo sa oras ng kahirapan. Sa pagtitipon ng mga Kristiyano mula sa 74 na bansa,
Kami po ay nagpapasalamat na binigay niyo po sa amin ang pagkakataon na maipangaral ang pagpapatawad ng kasalanan. Kaya binabalik po namin ang papuri at kaluwalhatian sa inyo. Inimbitahan po namin si Pastor Oksu Park na tuloy-tuloy na nangangaral lamang sa Ebanghelyo. At kahit iba-ibang lengguahe at bansa, nagtitipon po ang madami mga bansa bilang iisa sa paghahanap po sa salita ninyo. Pagpalain niyo po ang oras na ito, Amang Diyos. At sa populasyon ng mundo na lagpas 7 billion na katao, 1/10 ng populasyon ay makakarinig sa salita ninyo. Ang Espiritu Santo sa pamamagitan ng salita ay magpapalaya sa amin mula sa kasalanan at magbibigay kagalakan sa amin. Mga puso na puno ng takot dahil sa corona ay punuin ninyo ng pag-asa sa pamamagitan ng salita ninyo. Pagpalain niyo po kami, nawa ang pag-asa na ito ay magtatalo sa sakit at magdadala ng kapayapaan sa lupa na ito. Dahil kami ay nananampalataya sa inyo sa pamamagitan ng Bible Seminar na ito, naniniwala po kami na makakatanggap kami ng kaluwalhatian mula sa inyo. Sa oras na isipin namin ang milyong-milyong tao na makakatanggap ng salita na ito at aawit ng papuri, lubos po namin ibinabalik ang kaluwalhatian sa inyo. Ang Espiritu Santo ay nawa sumabay sa Bible Seminar na magsisimula mula sa araw na ito. At hawakan niyo po ang lingkod na iyong pinatayo. Kaming lahat na nakikinig sa salita ninyo ay nawa mapaluhod at tanggapin ang salita ng buo at sa pamamagitan nito ang Espiritu Santo ay gagalaw sa amin. Pagpalain niyo po kaming lahat sa pamamagitan ng Bible Seminar na ito. Sa pamamagitan ng Bible Seminar na ito, binabalik po namin nagpapasalamat at papuri sa inyo. Nananalangin at nagpapasalamat po kami sa pangalan ni Jesus. Amen. Sa pamagitan ng biyaya ng Diyos, nakapagsimula po tayo ng Bible Seminar. Ngayon po ay alas 6 ng umaga sa Pilipinas. Ngayon ay Lunes, 11 ng Mayo. Kaya simula po ngayong araw hanggang Huwebes ay magkakaroon po tayo ng dalawang mensahe kada araw. Alas 9:30 ng umaga at alas 6:30 ng gabi. Sa loob ng apat na araw, Lunes, Martes, Miyerkules at Huwebes, alas 9:30 ng umaga at alas 6:30 ng gabi. Ang ating guest speaker ay magsasalita ng series ng mga mensahe. Ang magandang bagay sa online seminar ay kahit hindi natin mapahinga ng isang session, pwede po nating itong balikan sa pamamagitan ng Facebook page sa CLF Philippines. I-search nyo lang po sa Facebook, CLF Christian Leaders Fellowship Philippines at pwede na po natin mapakinggan ang mga mensahe. Para sa pagbabago ng ating buhay, sana po ay mapakinggan natin lahat ng mensahe sa loob ng seminar na ito. Naniniwala po ako na ang spiritual na buhay din natin ay lalago sa pamamagitan ng mga mensahe sa seminar na ito. Meron po akong kilalang isang pastor na dati ay isang death row inmate. Siya po ay isang mabagsik na death row inmate, ngunit habang siya ay nasa kulungan, ay nabasa niya ang isang libro ni Pastor Park na pinamagatang How I Became Free from Sin at nagkaroon siya ng pananampalataya at nakatanggap ng kapatawaran ng kasalanan. Ngayon ay umiikot siya sa buong mundo at nagtuturo ng mga inmates ng spiritual na buhay at kung paano maging tagapangaral ng Ebanghelyo. Ngayon ay isa po siyang makapangyarihang lingkod ng Diyos. Ito po ay isang libro na nire-recommenda kong basahin ninyo. Bible Seminar na ito ay ibabroadcast sa maraming iba't ibang broadcasting station sa buong mundo. Sa Pilipinas, ang Bible Seminar na ito ay ibabroadcast sa ACTV, Pinoy Extreme, Channel Plus Cable Network, Pasyal Tayo, at RJNL Productions. Bukod sa Pilipinas, ito din po ay ibabroadcast sa 64 na bansa sa buong mundo. Sa pamamagitan ng salita, naniniwala po ako na magkakaroon tayo ng pagbabago sa ating spiritual na buhay. Itong pagbabago ay pwede po nating makamtan sa pamamagitan ng salita. Kaya kami po ay naghanda ng Bible Seminar na ito para maraming mga tao sa buong mundo ang makapakinig ng salita ng Diyos. Gusto ko po sanang imbitahin ang bawat isa na magbahagi ng kanilang mga patotoo, ngunit dahil sa kulang na oras
ay hindi po natin pwedeng tawagin ang bawat isa at mapakinggan ang kanilang mga patotoo. Hindi naman po kaya na mapakinggan ang bawat isa sa 800 milyong tagapakinig ngayon. Kaya ngayon ay pakinggan po natin ang isang pagbati para sa Bible Seminar natin ngayong linggo. Pagpalain po kayo ng Diyos. Ako po si Dr. Ron Hardin, ang Chancellor ng Epic Bible College ng Sacramento, California. Ako po ay nagtrabaho dito ng 38 taon at sobra ko pong minamahal ang mission ni Pastor Oxu Park sa Good News Mission Church. Binabati ko po kayong lahat mula sa USA. Magandang araw po. Sa mga araw na ito, tayo po ay nakakaranas ng matinding kahirapan. Ngunit, nasa atin po ang Diyos. Kung titignan po natin ang aklat ng Juan chapter 16 verse 33, makikita natin ang salitang, "Nang mga bagay na ito ay sinalita ko sa inyo upang kayo ay magkaroon sa akin ng kapayapaan. Sa sanglibutan ay mayroong kayong kapighatian, ngunit laksan ninyo ang loob, aking dinaig ang sanglibutan." Ang kapayapaan ng Diyos ay hindi maiintindihan ng tao. Ako po ay nagpapasalamat na tuwing nakikipagkita po kay Pastor Oxu Park ng Good News Mission Church, ipinaparamdam niya sa akin ang kanyang pag-aalala sa Espiritu at ang personal na relasyon niya kay Jesus. Ako po ay nakapunta sa Africa, Korea, Amerika at iba pang mga syudad kasama ni Pastor Park at nakita ko po ang kanyang puso na talagang nabubuhay para sa Espiritu ng mga tao at para sa kanilang pagtanggap ng tunay na puso mula sa Biblia. Kaya nais ko pong imbitahin ang lahat ng tao sa mundo na sumabay sa online Bible seminar na ito. Magtitipo ng mga tao mula sa iba't ibang bansa at paniniwala dito bilang iisa sa pamamagitan ni Jesus. Si Jesus, katulad ng kanyang pag-iisa sa Diyos, siya ay nananalangin na sa panahon na ito tayong lahat ay maging iisa. Kung kayo ay makisama sa Bible seminar na ito na hindi tumitingin sa denominasyon at paniniwala, mas lalo ninyong matututukan ang personal ninyong relasyon kay Jesus. Kaya nais ko po kayong imbitahin sa online Bible seminar na ito. Lagi ko pong nagugustuhan ang salita ni Pastor Oxu Park dahil hinding-hindi ito nawawalan ng bersikulo mula sa Biblia. Ibinabahagi niya rin ang mga patotoo na maaaring gamitin sa buhay at ikinikwento niya rin ang daan na kasama ang Diyos. At habang pinapakinggan ang mga salita na binibigay ni Pastor Oxu Park sa Bible seminar na ito, matutuklasan natin na upang matanggap natin ang puso ni Jesus ay kailangan muna nating palitan ang ating puso. Sinasabi rin sa Biblia na kung ano ang nasa loob ng puso ng tao, iyon ang anyo ng tao. Kung ninanais natin makisabay sa Diyos, kailangan magsimula ito sa ating puso. Sobrang mahalaga ito sa ating puso. Sa pag-iisip at pagsalita natin, importanteng matukoy kung ito ay negatibo o positibo. Nawa, kahit isang beses lang ay pakinggan ninyo ang salita ni Pastor Oxu Park na nagmumula sa Espiritu at punong-puno ng lakas. Sana magbigay po kayo ng oras upang marinig ang dakilang mensahe ni Pastor Oxu Park sa pamamagitan ng online Bible seminar na ito. Ako po ay naniniwala na sa pamamagitan ng seminar na ito, madaming mga tao ay makakakilala kay Jesus bilang kanilang tagapagligtas. At madaming mga tao ay mag-aalay ng kanilang buhay para kay Jesus. Sigurado na ang malakas na salita ng Diyos ay magpapataba sa ating puso. Maraming salamat po. Pagpalain po kayo ng Diyos. Magandang araw po. Hey, kamsahamnida. Salamat po. Mula sa malayong dako ay nagbahagi po siya ng pagbati. Habang nakikinig po kayo ng mga mensahe ng Bible Seminar, mararanasan natin ang pagbabago ng ating puso. Ngayon ay makikinig po tayo sa pag-awit ng Gracias Choir. Ang Gracias Choir ay nagtataglay ng pinakamagandang tinig sa buong mundo. Hindi lang dahil sa kanilang boses, ngunit dahil ang buhay nila ay ibinigay nila sa Diyos. Ang pera o kadakilaan ay hindi nila hinahabol, ngunit para sa Ebanghelyo lamang sila umaawit. Sila ay umaawit ng mga papuri at umiikot sa buong mundo dala ng ganitong puso. Hindi sila naghihintay ng anumang kapalit, ngunit kung saan mang lugar pinapangaral ng Ebanghelyo, doon sila sumusunod. Pakinggan po natin ang performance ng Gracias Choir. Oh,
Thank you.
Napakaganda po ng kanilang mga tinig, di po ba? Ang ating main guest speaker na si Pastor Oak Supark, pagkatapos ay makatanggap ng kapatawaran ng kasalanan noong 1962, ay naglakad po siya sa daan ng pananampalataya. Naniniwala po ako ng puso natin ay gagabayan niya. Imbitahan po natin si Pastor Oak Supark. Magandang umaga po sa inyo lahat. Haralmi onero. Sensei manong sabdra pesa. Nagpapasalamat po ako na ako ay nabiyayaan ng Diyos upang maipahagi ang salita ni Jesus sa buong mundo. Haralmi marsumon uri soe saengmyeongi deogo gipbeumga somangi deoneun. Ang salita ng Diyos ay nagiging buhay, kaligayahan at pag-asa sa buhay natin. Magam 1장 24절 말씀을 Kaya ngayong gabi, basahin po natin ang salita sa Marcos chapter 11, verse 24. Marcos chapter 11, verse 24. Basahin po natin. Kung nahanap nyo na, babasahin ko po. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, ang lahat ng mga bagay na inyong idinadalangin at hinihingi ay magsisampalataya kayo na inyong tinanggap na at inyong kakamtan. Napakaikli, ngunit napakagandang salita po. Babasahin ko po muli. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, ang lahat ng mga bagay na inyong idinadalangin at hinihingi ay magsisampalataya kayo na inyong tinanggap na at inyong kakamtin. Ang salitang ito ay salitang mismong sinabi po ni Jesus. Ang lahat ng mga bagay na inyong idinadalangin at hinihingi ay magsisampalataya kayo na inyong tinanggap na at inyong kakamtin. Maliban kay Jesus, wala pong kahit sino ang makakapagsabi ng mga salitang ito. Ngayong gabi, sino man kayo, kung ang salitang ito ay mapanampalatayaan ninyo sa puso ninyo, kayo'y manalangin at magkaroon ng pananampalataya na ito ay matutupad, kung gano'n mararanasan ninyo ang kahanga-hangang kilos ng Diyos. Ako po gumagawa ako ng mga notes sa notebook ko para malaman ang mga importanteng petsa sa buhay ko. Ito po ay nangyari noong 1987. Dahil noong 1988, nagkaroon ng Seoul Olympics. Kaya mga May, isang taon bago magsimula ang Olympics sa Korea. Ngayon, napakalusog ko na po. Pero mula pagkabata, hindi po ako ganun kalusugan. Mahina-hina konti ang katawan ko. At maliit pa yung tangkad ko. Kaya hindi rin po ako ganun kahilig sa extreme sports. Rugby, soccer. Gusto ko lang yung mga simple at hindi masyadong harsh na mga sports. Kaya ang katawan ko po ay relatively mahina. Noong panahon na yun ay 1987, siguro mga May, dumating po ang stomach ulcer sa akin. Lahat ng ibang sakit, siguro okay pa, pero wag po kayo magkakaroon ng stomach ulcer. Sobrang, kasi alam niyo po ba, sobrang hilig kong kumain. Pero hindi ako makakain ng pagkain. Kaya sobra po ako nahirapan nung panahon na yon. 3개월 동안 위궤양을 앓았는데 tatlong buwan po ako nagkaroon ng stomach ulcer. Nung panahon na yon, ang bigat ko po kasi ay 70 kilograms. Ngayon, mas tumaba na po ako konti kumpara doon. Pero sa loob ng 3 buwan, ako po ay pumayat ng 7 kilo dahil sa stomach ulcer.
길게 그 뭐 자세히 이야기하느냐면 Bakit ko po ba itong kinukwento sa inyo ng detalyado? 이 이야기 속에서 이 말씀 속에서 Dahil sa loob ng kwentong ito, sa loob ng salitang ito, 제 신앙이 굉장히 놀라운 변화가 왔고 Nagkaroon po ng kahanga-hangang pagbabago sa spiritual na buhay ko. 제가 성경을 이론으로 알고 있었지만 Dati nakilala ko ang Biblia theoretically lamang. 알고 있는 상태에서 믿음으로 가는 그 부분이 Ngunit mula sa pagkakilala ko hanggang sa pananampalataya dito, napakahina nito. Kahit gano'ng karami ang alam ko sa Biblia, kung matapos lang ito sa pagkaalam, wala po itong saysay. Sino man kayo kung ang salitang ito ay mapanampalatayaan sa puso natin, ang kahanga-hanga, ang Biblia ay kihilos sa inyo at gagawin kayo na isang taong iba-iba, ibang-iba sa dati ninyong pagkatao. This time, dahil po sa corona, ang Korea ay lubhang nahirapan din. Talagang maraming mga taong nahihirapan dahil sa corona. Sila ay nagkaroon ng corona. May mga taong namamatay. Dahil dito hindi sila nakakapag-travel. Nahirapan po kami. Ngunit ang Panginoon na aking naranasan, marami nga rin akong nahirapan, kahirapan sa buhay ko. Ngunit naman kahirapan sa buhay ko ay hindi nagwakas bilang kahirapan lamang, kundi nakita ko kung paano ito nagbago bilang pagpapala. Kahit naniniwala po ako na ang corona ng ito ay babaguhin ng Diyos bilang pagpapala rin. Sa simbahan namin dahil sa corona, hindi din po namin maimbita ang mga minamahal namin kapatiran sa aming simbahan. Nowadays, gumaganda na po ang sitwasyon ng corona sa Korea at kami ay pinagbigyan na ng gobyerno, kami ay pinayagan ng magsimba mula ng gobyerno. Pero hindi pa rin pwedeng dikit-dikit, magkaroon muna ng konting distansya. Pero nung nagsimula ang corona, hindi po sila nakapasok sa simbahan. Isipin ninyo, wala pong kahit sino miyembro, ako ay nagmemensahe noon na nakatingin lang sa mga upuan na walang tao. Noong panahon na yun, wala po kasing kahit sino ang pwedeng makarating sa simbahan. Kaya kinailangan ko pong mag-sermon sa mga upuan. At ang mga kapatiran through Zoom ay nanood po sa bahay nila through video. At isang araw nagkaroon po tayo ng Easter Sunday, di po ba? Usually kami po ay nag-aarkila ng malaking parang indoor baseball stadium tulad ng Gocheok Sky Dome. Easter Sunday services at the Gocheok Sky Dome, which is a very Pero ngayong taon, sa simbahan na lang po namin ito ginawa, pero instead, through Zoom, ginawa po namin ito online. Chan 잘 몰랐는데 진행부에서 막 춤을 예배를 시작하는데 전부 다 막 그 기계가 문제가 생겼어요. 근데 그거 보나 라만 pero nalaman ko na lang sa mga operator namin na nagkaroon ng technical problem sa kalagitnaan. Dahil umabot ng 2 milyon ang naging viewers nung araw na yon. Kaya nagulat po kami. And especially nung araw na yon, ito po ay broadcast namin in 5 languages. Ako po ay nagsalita in Korean, may English, may Chinese, at meron din Espanyol, at meron ding French, may 5 lengguaheng sabay-sabay na pinalabas. Pero ang mga tao nakikinig ng mensahe through Spanish language, nung malapit na matapos ang service namin, nakita namin na 4,000 mga katao ang nag-comment sa ating service. Ah, ako po ay nakatagam ng kapatawarang kasalanan. Sila ay, kami ay sobrang na-touch. Kaya dahil doon, pinlano po namin magkaroon ng ganitong conference.
At maraming mga sikat at malalaking mga broadcasting station ang nangakong ipalabas ang ating conference sa kanilang stasyon. Noong umpisa, sinabi ng mga board of directors na abot ng 300 milyon ang manonood. Pero biglang sinabing 300 milyon na. At paglipas ng ilang oras, 400 milyon. Paglipas na naman ng ilang mga oras, 700 milyon. Ngayong gabi, kami po ay nag-expect sa buong mundo aabot ng 800 milyon ang mga makakapanood ng Bible seminar na ito. Sa kasaysayan ng mga tao, maaaring ito ang maging kauna-unahang ganitong pangyayari. Sa totoo, sinasabi ko 800 million, pero habang sinasabi ko nito, hindi ako makapaniwala, hindi ko matantya kung gaano ba karami yun. Kaya kami po ay sobrang nagpapasalamat. Talagang nagpapasalamat po ako ngayong umaga na wala akong ibang mapag-uusapan kundi tungkol kay Jesus. Dahil si Jesus ngayong gabi sa inyo man o sa akin, marami siyang mga mensaheng nais iparating sa atin. Ngunit anuman ang salitang ito, kung ang salitang ito ay pinanampalatayaan natin, sino ka man, masama man o mabuting tao man, pangit man o maganda man, matalino man o mangmang, regardless ng lahat ng kondisyon na ito, kung tanggapin ninyo ang salita ng Diyos sa pananampalataya sa puso, simula nun ang salita ng Diyos ay magsisimulang kumilo sa puso ninyo. Nang linikha ng Diyos ang tao, linikha niya po ang puso ng tao. At linikha niya ang puso ng tao upang ito ay makatanggap ng salita ng Diyos. Kung tanggapin ng tao ang puso ng Diyos, simula nun ang salita ng Diyos ay papasok sa puso ng tao at ang Diyos ay kikilo sa buhay niya. Mawawala ang kalungkutan, mawawala ang despair, mawawala ang kasalanan. Di masasabing kahangahangang kilos ay mangyayari. Ngunit ang nakakalungkot, sa panahon natin, maraming mga taong nagbabasa nga ng Biblia, ngunit sila hindi nananampalataya sa salita ng Biblia dahil sila ay nagtitiwala sa kanilang kaisipan. Ang kaisipan natin ay iba sa salita ng Diyos. Sinabi sa Isaiah chapter 55 na ang ating kaisipan ay hindi kaisipan ng Diyos. At ang ating daan ay hindi niya daan. Malinaw na sinabi ng Diyos na ang kaisipan natin ay iba sa kaisipan natin. Dahil ang kalooban ng Diyos ay iba rin sa kalooban natin. Ngunit matagal na panahon, tayo po ay nabuhay ayon sa sarili nating kalooban, sa sarili nating paraan. Upang tayo ay biyayaan ng Diyos, nais niyang ipasok ang puso niya sa puso natin. Kahit kung tanggapin ninyo sa puso ninyo ang salita ng Diyos, kung ang salita ng Diyos ay pumasok sa puso ninyo, kayo po ay magiging kahanga-hangang tao na hindi nyo man lang ma-imagine dati. Hindi po natin kailangan gumawa ng anumang bagay na masipag. Hindi natin kailangan magsikap. Kailangan magsikap, tumigil sa paninigarilyo, tumigil sa pag-inom, tumigil sa pagsusugal. Hindi yon ang pinag-usapan dito. Kung ano ang sitwasyon nyo ngayon, dyan lang kayo. Pero regardless of that, ang Diyos ay magbibigay ng salita ngayong gabi sa inyo. At kung ang salitang ito ay tanggapin ninyo sa puso ninyo, kung gano'n hindi kayo maaring bumalik doon sa pagkatao ninyo bago kayo pasukan ng salita ng Diyos, kayo ay liligaya, magkakaroon ng pag-asa, magkakaroon ng pag-ibig,
magkakaroon ng pusong pareho sa puso ng Diyos. Simula noon sa buhay ninyo, nais nyo man o hindi, magkakaroon kayo ng parehong buhay sa Diyos. At kung kayo ay magsimula mabuhay dala ng parehong puso sa Diyos, kung ang puso ninyo at ang puso ng Diyos ay maging isa, regardless kung sino kayo, ang Diyos ay kikilos na buhay sa loob ninyo. Subukan niyo pong isipin. Tuwing kayo ay nagtatrabaho at kung ang Diyos ang nagtatrabaho sa loob ninyo, pareho kaya? Ang mga trabaho na ginagawa ninyo at ang ginagawa ng Diyos ay ibang-iba po. At kayo ay magbabago to a totally different person. Noong 1987, May, noon po, for the first time, nalaman ko na ako ay may stomach ulcer. First time ko lang po nagkaroon ng stomach ulcer noon. Ako po, hindi po ako magaling mag-English. Pero meron akong isang sentence na hilig sabihin. I like eating. Ako po ay mahilig kumain. So that's good pronunciation. Yes, yeah, thank you. So, yeah. Okay po bang bigkas ko? I like eating. Mahilig po akong kumain. Hindi ko na kailangan i-explain yun, no? Maintindihan nyo na kung gano'ng kahilig kumain. Ngunit pag nagkaroon kayo ng stomach ulcer, may bibig nga kayo. Ngunit hindi nyo naman pwedeng gamitin ang bibig para kainin, pakainin ng pagkain. Dahil ang bibig ninyo gusto kumain, pero ang chan ninyo ayaw kumain, ayaw tumanggap, tinatamad siya. Kaya kahit anong pagkain ang kainin, nagkakaroon ng diarrhea. Nakita ko pong nahirapan yung asawa ko. Kasi laging ako yung parang boss dati sa asawa ko. Pero nung nagkasakit ako, sobra ako na konsensya sa kanya. Kahit ano, kahit anong gusto niyang ibigay sa akin, pero hindi ko makain. Siyempre, gusto ko, pwede kong kainin, pero diretsong na LB, na the diarrhea. At habang nagkakaroon ako ng ganito sakit for 3 months, nung panahon na yun, ang bigat ko, ang weight, body weight ko ay nabawasan ng 7 kilograms. Yung pantalon ko, yung Amerikano ko, lahat lumaki. Sobra po ako nagdusa. Sa Hanyang University Hospital, merong isang doktor na nangalang Dr. Choi-young. Siya ang director ng internal medicine. At rinesetahan niya ako ng gamot. At sinabi niya sa akin, Pastor, ang inyong stomach ngayon ay kasing nipis ng basang papel. Sa sobrang nipis po ng tiyan ninyo ngayon, kailangan niyo pong mag-ingat. Dahil kung mabutas ang tiyan ninyo, mamamatay po kayo sa loob ng 24 oras. Kaya mataas ang posibilidad na mabutas ang tiyan ninyo. Kaya yung mga salita ng doktor, minsan, ewan ko kung sinasabi niya lang totoo o nananakot sila eh. And so I don't think that I'm a good patient. Anyway, hindi kasi ako mabait na pasyente. Kailangan ko pa rin kumain ng pagkain, di po ba? Pero lahat ng kinakain ko, puro diarrhea, kaya hindi ko tumatiis. Kaya sinabi ni Dr. Choi-young, inumin itong gamot na to. Ininom ko yung gamot, pero sobrang naging komportable dahil dito. Kaya uminom po ako ng gamot ng mga isang linggo. Sa umpisa, sobrang ganda ng naging epekto. Pero paglipas ng mga isang linggo, uminom man ako o hindi ng gamot, naging pareho lang ang resulta. Sobrang sumakit yung tiyan ko. Yung asawa ko laging gumagawa ng masarap na pagkain, inihaw man yan o pinirito, pero wala akong makain. Ang lagi niyang binibigay sa akin, konting
lugaw, tapos konting seaweed, tapos konting beef na maliit. Tapos pag nakikita ko yun, sobra ako nainis. Pero hindi ko pa rin makain. Ako po kasi ay maraming mga pinupuntang mga Bible seminar. Pero dahil kasi yung mga Bible seminar na nakaschedule 5 to 6 months ago, kaya pumunta ako sa kanila. Ngunit pagka sinabi ko doon na masakit ang tiyan ko, baka kailangan pa nila akong intindihin at maabala, kaya hindi ko masabi sa kanila. Kaya pagpunta ko doon, sobrang dami nilang hinanda na mamantika, masarap ng pagkain, pero wala akong makain. Sobra po ako nahirapan. Kaya lumipas po ang mga 3 buwan. Isang araw, gumising ako sa umaga, nag-isip po ako. Ako po usually, pagdating ng summer kasi, nagiging halos doble ang pagkilos ko. Pero inis ko mabuti, dala ng ganitong katawan, hindi ako makasurvive ngayong summer. Kaya nung umagang yun, ako po ay seryosong nanalangin sa Diyos. Panginoon, napakasakit po ng tiyan ko. Dala ng tiyan kong ganito, hindi po ako makasurvive sa lahat ng mga gawain namin ngayon tag-init. Panginoon, sincere po ako nananalangin sa inyo. Panginoon, pagalingin niyo po ang tiyan ko at ako po'y nananalangin sa Kanya. Ito po ang mensahe na alam ko na dati pa. Pero tila kinakausap ako ng Diyos, sinasabi niya, kaya nga sinasabi ko sa inyo, ang lahat ng mga bagay na inyong idinadalangin at hinihingi ay magsisampalataya kayo na inyong tinanggap na at inyong kakamtin. Sobrang kahanga-hanga po ang salitang ito. Anuman daw, ang lahat ng mga bagay na inyong idinadalangin at hinihingi ay magsisampalataya kayo na inyong tinanggap na at inyong kakamtin. Hindi ko masyado itong sineryoso dati. Akala ko lang isa itong kwento. Ngunit meron pala ganitong salita sa Biblia. Ano man ang idalangin ko at hinihingi, kung magsisampalataya akong tinanggap ko na, ay aking kakamtin. Ito po ay salita ng Diyos. Ganito pala katali. Bakit ko po ba ito sinasabi? Halos lahat mga tao, sila ay nakikinig ng maraming salita. Nakikinig sila, alam nila. Tapos pagka may quiz tungkol sa Biblia, magaling silang sumagot. Ngunit napakaraming mga tao hindi naniniwala sa ganitong katotohanan. Kaya ako inisip ko, wow, ang ganda naman. Nananalangin po muna ako, Panginoon. Masakit po ang tiyan ko. Pagalingin niyo po ako, please. Dahil nanalangin na ako, anong susunod na step? Manampalataya na magaling na ako. Ah, Panginoon, magaling na pala ako. Manampalataya lang dapat ako na magaling na ako. Kaya ako po ay nanampalataya. Ah, Panginoon, ang tiyan ko po ay magaling na. Maraming salamat po. Naniniwala po ako. Ngunit ang problema, nagkaroon ng problema. Kakain na sana ako ng agahan, pero nung kakain na ako, ang mga Koreano kasi ay mahilig sa kimchi, di po ba? Ang maganda po sa kimchi, napakalakas po ng lasa niya. Kahit sa anong klaseng pagkain, bagay na bagay ang kimchi. Bagay sa malamig na kanin, bagay din sa noodles, sobrang sarap ng kimchi. Tapos bagay din ang kimchi sa steak. Dahil ang kimchi mismo ay malakas yung lasa, kaya kahit ano ang isabay mo, napakasarap at bagay. Kaya pagka may mga binatang malakimching binata, bagay na bagay kahit kaninong dalaga ikasal. Totoo po.
김치하고 뭐 그 한국 사람들. 그래서 mga Koreano, may ganitong kasabihan na may mga lalaking Koreanong hindi nabubuhay na walang asawa pero walang Koreanong nabubuhay na walang kimchi. Parang mas importante pa daw ang kimchi kaysa sa asawa. Usually, halos pagka 10 years old below ka, pwedeng wala kang asawa pero walang kimchi. Pero ang importante po, kung magaling na ang tiyan ko, kailangan ko rin kumain ng kimchi, di po ba? Dati, dahil masakit pa ang tiyan ko, kaya hindi ako nakakain ng kimchi. Nung una kasing sumakit yung tiyan ko, pumunta ako sa Africa. Kasi pagpunta ko sa Africa, doon nagsimulang sumama ang loob ko, yung tiyan ko. Nung 1987 kasi, sumakit yung tiyan ko. Lagi kasi akong hindi natutunawan. Tapos nung pumunta ako sa Germany, pasensya po kay Pastor Ihamok pero lagi ako nagpamasahe sa kanya. Kaya sobra din siya nahirapan para masahihin ako dahil hindi ako natutunawan. Pero mabait kasi si Pastor Ihamok. Kaya nahirapan siyang masahihin ako. Kaya mabait na po ako sa kanya ngayon. Binibilan ko rin siya ng masarap na noodles. Pero alam niyo po ba, hindi ako nakakain ng tatlong buwan na kimchi. Ang dahilan kung bakit hindi ako nakakain ng kimchi, kasi stomach ulcer yun eh. Kahit lugaw lang, puputok daw tiyan ko. Eh pag kumain ako ng kimchi, mamamatay ako. Kaya hindi ko po nakain ng kimchi dahil masakit ang tiyan ko. 내가 김치 내 배가 나았다고 믿으면 Pero kung ako'y manampalataya na ang tiyan ko ay magaling na, kailangan kong kumain ng kimchi. Bakit kasi? Bakit ko hindi kinain yung kimchi? Kasi masakit yung tiyan ko, di po ba? Eh kung magaling na ang tiyan ko, kasi pag sinabi ng Diyos na magaling na ang tiyan mo, manampalataya ka, kung gano'n manampalataya ako, pero pag sinabi ng Diyos na kahit hindi pa magaling, sinasabi ng Biblia na manampalataya ka na magaling ka na, eh masakit pa rin yung tiyan ko ngayon eh. Pero manampalataya na magaling na, kung gano'n, gagaling daw. Eh kung manampalataya ko na magaling na ako, kailangan makakain na rin ako ng kimchi. Pero hindi ito ordinaryong issue. Paano ko ito kakainin? Paano pag nabutas yung tiyan ko? Mamamatay daw ako sa loob ng 24 oras. Sinabi ni Dr. Choyok, ang stomach ko daw ay kasing nipis na lang ng basang papel. Kaya pagtingin ko po sa sarili ko, natagpuan ko ang sarili kong hindi nananampalataya sa pangako ng Diyos. Totoo na masakit nga ang tiyan ko. Ngunit kung ako'y manampalataya na magaling na ako, sinasabi ng Biblia na mangyayari nga ayon dito. Ngunit kung nag-aalala ako baka mabutas ang tiyan ko, ibig sabihin hindi ako nananampalataya sa Diyos. Ang talaga nakakatawa sa akin, sumisigaw ako sa mga kapatiran. Pero minsan madalas pala na pati ako ay hindi nananampalataya sa sinasabi ko. Kaya ako matagal na panahon kung binasa paulit-ulit ang bersikulong ito. At malinaw na sinasabi sa bersikulong ito na anuman ang dalangin mo, manampalataya kang natanggap mo na. Kung ganun mangyayari ayon dito. Ito ang salita ng Diyos. Kung manampalataya, mangyayari. Pero bakit ako nag-aalala? Dahil hindi ako nananampalataya sa Diyos. Kung mangyayari ayon sa pinanampalatayaan, kung manampalataya, sinabi ng Diyos sa pagagalingin. Pero nagkakaroon ako ng takot na pag kumain ako ng kimchi, mukhang puputok ang tiyan ko. Kaya pagising ko nung umagang noon, kasi matagal na panahon ako nagbasa ng Biblia pa ulit-ulit sa puso ko, kung ako'y manampalataya dito, sinasabi ng doktor na magiging delikado. Ang tiyan ko ba ay masasaktan o gagaling? Ako na nagdududa ngayon ay dahil sa hindi ako nananampalataya sa salita ng Diyos ng eksakto. Ako ay isang pastor ngunit hindi pala ako nananampalataya sa Biblia. Ako pala ay masama ang pastor kung ganon.
At hanggang ngayon, ako ay nagmensahe tungkol dito. Mali pa lang ginawa ko. Kaya binago ko ang puso ko. Kung ako ay manampalataya dito, ako ay siguradong gagaling. Dahil kaninong salitang ito, ito ay salita ng Diyos. Kasi kung hindi ako manampalataya dito, hindi ako nananampalataya sa Diyos. Dumating ang pananampalataya, gagaling ako! Panginoon, maraming salamat po. Magaling na po ang tiyan ko. Kaya pumunta ako para kumain. Nung araw na yun, maraming mga bisita dumating sa bahay namin. Kaya ang asawa ko ay naghanda ng marami. Pero sa isang parte para sa akin, may konting lugaw, may konting seaweed, tapos mayroong konting karne, tapos mayroong minalas na dalawang dilis na nahuli kasi, kaya nandun sa mesa ko, at nakita ko po yung mga pagkain na yun. Nagalit ako. Kasi sila puro mga prito, puro mga masarap na pagkain, tapos asawa niya lugaw lang. Kaya tinula ko yung pagkain ko. Kumuha ako ng isang kanin. Hindi ko alam kung kanino ba yun. Basta kinuha ko yung kanin. Tapos sinubok. Sinimulan kong kainin gamit ng kutsara at kimchi. Long time no siya. Maanghang. Tapos kumain ako. Tinignan ko ng asawa ko. Nagulat yung asawa ko. Honey, anong plano mo? Bakit ka nagkaganyan? Anong plano ka dyan? Magaling na ako. Tinignan niya ako. Tapos umalis na lang siya. Kasi hindi na niya ako pwedeng kontrahin eh. Kaya kumain po ako. Yun po ang naging kwento ng buhay ko. Pasensya na po pero pagkatapos kong maligtas para tipirin ang oras ko ng pagbabasa ng Biblia, lahat po ng mga article, lahat ng mga material tungkol sa pagtulog ay binasa ko lahat. Dahil gusto kong bawasan ang pagtulog ko, especially yung pagliligo, kung paano ba makakaligo ng mabilis, o kaya pati yung pagkain, hanggang sa araw na ikasal ako, hindi ko pa naranasan kumain more than 2 minutes. Dahil lahat ng oras, kinailangan kong tipirin para makabasa ako ng Biblia. Pati sa CR, hindi lang ako simple nakaupo, kailangan kong magsaulo ng mga bersikulo sa Biblia. Tapos habang naglalakad din, lagi ako nagsasaulo ng mga Biblia. Dahil kung hindi ko ito gawin, hindi po ako makakabasa ng Biblia. Hanggang ngayon, dahil doon, hindi pa rin natatapos ang habit ko na kumakain na mabilis. Pero ang problema, pagka kumakain ako halimbawa kasama ng mga presidente, kailangan kong mabagal kumain eh para makasama ko sila. Pero habang kumakain ako, hindi ko napapansin na tapos na pala ako. Tapos sila kumakain pa rin. Kaya no choice akong kumakain, sumusubo lang ng ulam. Anyway, nung araw din na yon, tapos na ako kumain. Pero yung ibang mga tao, hindi man lang nakakalahati. Kaya binitawan ko ang kutsara, pero mas importante yung susunod na nangyari. Biglang sumakit yung tiyan ko. Aray! Hindi ko na matiis! Kaya nagmadali akong pumunta sa CR. Excuse me! Tapos pumunta po ako sa CR. Sorry po ah, sorry. Alam ko naman kung naalam ninyo kung ano nangyari. Bumuhos ang diarrhea. Aray! Nanampalataya ako eh. Pero bakit masakit pa rin tiyan ko? Hindi ko matiis yung pagbuhos ng diarrhea. Aray! Sakit! Kala ko ba pag mananampalataya, mangyayari ayon sa pinanampalatayaan? Nanampalataya ako sa salita ng Diyos. Nanampalataya ako sa salita ng Diyos. Kinain ko ang kimchi, kinain ko ang bean paste. Lahat kinain ko. Pero sumakit yung tiyan ko. Sa puso ko. Sige, huwag tayo tumingin sa sitwasyon. I-maintain natin ang pananampalataya. Magaling na ang tiyan ko. Lumayas ka, Satanas! Magaling na ako! Pero si Satanas ay hindi umaatras ng basta-basta. Akbayan niya ako sinabi, magaling ka na? Eh bakit masakit tiyan mo? Magaling ba yan? Magaling ba yan? Magaling ba yan? Magaling ba yan?
Masama tong Satanas na to, ha? Masakit po ang tiyan ko. Nagdadayariya ako. Ngunit sinabi ng Biblia, kung ano ang sampalatayanan, ay kakamtin mo. Ngunit masakit ang tiyan ko. Kaya ang bersikulong ito ay pinasok ko sa puso ko. Magaling na ako! Magaling na ako! Kung gano'n, dapat hindi masakit eh. Dapat hindi masakit. Masakit, masakit pa rin eh. Magaling na ba yan? Magaling na ba yan? O baka hindi ba ako magaling? Pero sabi ng Diyos, magaling na ako eh. Kung manampalataya ako, magaling na daw ako eh. Ah, kung gano'n, magaling na ako. Si Jesus pumunta sa bahay ni Jairo. Sa mata natin, ang anak na babae ni Jairo ay namatay na. Ngunit sa mata ni Jesus, ang anak ni Jairo ay natutulog. Ano isa na natutulog? Ibig sabihin, buhay. Tama po ba? Ah, ganun pala. Iba pala ang pananaw ni Jesus at pananaw ko. Sa tingin ko, mukhang hindi pa magaling. Ngunit sa mata ni Jesus, magaling na pala. Kung ganun, magaling na ako. Eh, pero masakit pa rin tiyan mo eh. Oo, masakit! Ngunit, kung sinabi ni Jesus na magaling na, magaling na. Eh, masakit pa rin. Magaling na ba yun? Oo, masakit man, ngunit magaling na. Kaya lumipas ang panahon. Nung lunchtime din, yung isang buong kanin na ubos ko, kaya binaba ko ulit yung kutsara ko, pumunta ako sa CR. Aray, ang sakit. Masakit nga ang tiyan ko. Pero paano yung naging magaling? Pero din, magaling na ako, naniniwala ko sa salita ng Diyos. Pero nung gabing yon, pumunta ako sa Hyatt Hotel. Minsan may mga tao na gustong kumain sa kasama ko. Kaya talagang nagpapasalamat po ako sa mga gustong manglibre sa akin. Pero minsan, hindi ko po masyadong gusto kasi isang oras papunta, isang oras pabalik, isang oras kumakain. Kaya masyadong sayang po sa oras. Pagka sobrang no choice, kaya po pumunta ako. Nung araw na yun, sikat po kasi yung buffet sa Hyatt Hotel. Kaya inisip ko, pagpasok ko doon sa hotel, siguro kakain na lang ako ng lugaw. Pero napaisip ako, hindi ah, magaling na pala ako. Paano kakain ng lugaw? Kaya kumuha ko ng 5 plato. Kahit hindi naman punong-puno, pero kumain ako ng marami. Muntik nang pumutok yung tiyan ko. Pero hindi ako nag-diarrhea for the first time. Busog na busog ako, nagmamaneho. Tapos umuwi ako sa bahay. Tapos natulog ako ng gabing yon. Pag-isip ko sa umaga, the next day, ang tiyan ko ay malinis ng gumaling. Within 24 hours. First time kong pumunta sa Africa, sobra akong nahirapan kumain ng African food. Akala ko pagka nagutom ako, makakain ko yun. Pero kahit wala akong kinakain, hindi ko pa rin makain yung pagkain nila. Kaya mayroon isang sister na nagtanong sa akin, Pastor, ano po bang Korean food yung paborito ninyo? Ah, mahilig po ako sa doenjang. Kaya tinanong niya, doenjang? Ano po yun? Bean paste? Gawa po ba saan yun? Paano ginagawa yun? Kaya sinabi ko, gawa sa beans. Ah, gawa pa sa beans? Sige po, gawa din po kami ng bean paste. Pero mga Aprikano, hindi nila maintindihan ito. Sinabi ko sa kanila, imposible. Bakit po imposible? Meron din naman kami beans dito, hindi ba pwede kahuwig lang? Hindi, kailangan po ng isang taon para gumawa ng bean paste. Anong klaseng luto yun? Isang taon yung lulutuin? Tapos, anong kakainin niyo for sa loob ng isang taon na ginagawa niyo yun? Anong kinakain ninyo? Ito yung ginawa mo last year. Anong kinain nyo last year? Ito yung kinain mo nung last year. Hindi nila ito maintindihan. Ngunit,
Tulad ng kung paano hindi maintindihan ng mga Aprikano ang buhay namin sa Korea, hindi din po madaling intindihin lahat ng tao ang salita ng Diyos. Ngunit maaari tayong manampalataya. Sa loob lang ng 24 oras, ang pangyayaring ito ay nagdulot ng kahangahangang pagbabago sa aking spiritual na buhay. Dati kasi pag may mga salita, imbis na tanggapin ko ito sa pananampalataya, madali ko na lang ito pinalipas. Ngunit nung nagkaroon ako ng stomach ulcer, nagkaroon ng diarrhea at nagdusa ako, noon sa loob ng 3 buwan, sobrang naging malala. At sobrang sakit, hindi ko po ito makalimutan. Pero nang ako ay manampalataya dito, within 24 oras, ang sakit ko ay gumaling ng malinis na malinis. Dati hindi ako kayang kumain ng maasim, ng maanghang, ng maalat. Pero simula noon, nakakain na rin ako ng maasim, ng malalakas na lasa, kahit anong pagkain, simula noon nakain ko na. Sa sobrang hilig kong kumain, pagka may kumakain ng biskuit, gusto ko rin kumain. Sobrang lumusog, tumibay po ang tiyan ko. Ano ba kasi ang sinabi ng Biblia? Hindi lang sa pagsakit ng tiyan, kundi sa anuman ang inyong pinananalangin at hinihingi, magsisampalataya kayo na tinanggap na at inyong kakampin. Nalaman ko na po ang salita ito dati, ngunit hindi ko pa ito na niminsan pinanampalatayaan. Kailangan malakas ang pananampalataya para dito kasi ako hindi malakas ang pananampalataya ko eh. Kaya pinalipas ko na lang dati. Pero simula ng araw na yun, nagbago totally ang pananampalataya ko sa Diyos. Isang araw may tumawag sa akin mula Liberia, Africa. Si Cheyohan ay natusok ng scorpion at halos namamatay na. Pero sinasabi ng doktor doon na within 2 hours ay mamamatay na. Pero through jet plane, para pumunta sa Liberia, Africa, kailangan pang mag-travel ng 18 hours. Pwede ba akong magpadala ng gamot? O pwede ba akong magpadala ng doktor hanggang sa kanila? Hindi. Kaya yung branch manager nila doon, iyak na iyak, "Pastor, si Cheyohan, natusok po ng scorpion, si Cheyohan namamatay na po." Noon, naalala ko po ang salitang ito. Pwede ko ba makausap si Johan? Opo, Pastor. Johan, ito si Pastor. Ito ang gusto ka daw niya kausapin. Ang brother na ito ay namatay na kasi minsan. 2 oras nga siya sinipian ng mga doktor, kaya yung pulso niya ay bumalik konti. Noon kasi ang blood pressure niya ay 20 at ang body temperature niya ay 17 degrees Celsius lang. Kung 17 degrees Celsius, siya ay malabangkay na po. At kung 20 lang ang blood pressure niya, siya ay patay na tao na. Pero ang kanyang alaala ay buhay pa rin. Gusto kong kausap. Pwede ko bang makausap si Cheyohan? Kaya nag-usap kami ni Cheyohan. Johan, narinig mo ba boses ko? Opo, Pastor. Ikaw ay natusok ng African scorpion at ikaw ay namamatay na. Sa loob ng 1-2 oras, ikaw ay mamamatay na. At alam niya na rin ito. Ngunit Johan, ngayong umaga habang ako ay nagbabasa ng Biblia, habang binabasok ang Biblia, sa Isaiah chapter 40 verse 31, ito ang nakita ko. Johan, ang lahat ng nakasulat sa Biblia ay salita ng Diyos. At ang Diyos ay hindi nagsisinungaling.
Ngayong umaga, binasa ko ang Isaiah chapter 40 verse 31. Ang sabi dito, ngunit silang nangaghihintay sa Panginoon ay mga babagong lakas. Johan, makinig kang mabuti sa sinasabi ko. Ang Diyos ni minsan ay hindi pa nagsinungaling. Ang Diyos ay hindi nagsisinungaling. Kung ang salitang ito ay salita ng Diyos, ikaw ay maghintay sa Panginoon. Tumingin ka sa Diyos. Umasa ka sa Panginoon. Kung ganun, siguradong ikaw ay mga babagong lakas. New strength. Ngayon, ang lason ng scorpion ay nakakalat sa katawan mo. Ang estudyante nyo ito, habang natutulog sa gabi, siya ay tinusok ng scorpion. Naramdaman niya na tila may tumusok ng paa niya ng karayom, kaya nagulat siya pagising niya. Nagising pero wala siyang nakita, kaya nakatulog siya ulit. Pagising niya sa umaga, para kagabi, parang may tumusok sa paa ko ng karayom, kaya nagising ako. Hindi ko alam, may pumasok ba sa kwarto natin? Wala naman. Tapos sinabi, kuya, baka scorpion yan, ha? Scorpion ka dyan, nasa kwarto tayo. Paano magkakaroon ng scorpion dito? Kaya pinalampas niya na lang. Pero pagdating ng mga alas 3 ng hapon, itong estudyanteng si Choi Yuhan, pumunta siya sa CR, pero parang masama yung loob niya. Kaya habang naglalakad siya, bigla siyang nahimatay. At doon siya napaihi, doon siya napadumi. At ang puso niya ay hindi na tumitibok. Kaya yung branch manager nila, pinaghampas siya, Yuhan, kising ka, sini-CPR nila. Kaya siya ay dinala agad sa ospital. Ngunit, pagkakita sa kanya ng mga doktor, sinabi nila, iuwi niyo na po. Mamamatay din po ito. Please, tulungan niyo po kami. Hindi po pwede. Itong binatang to ay natusok ng scorpion. At matagal na ang panahon na lumipas. At ang lason ay nakaabot na sa puso niya. Halos lahat na natutusok sa scorpion ay mamamatay. Kahit dinerecho mo dito sa ospital, nung natusok siya, hindi pa tayo sigurado kung mabubuhay siya. Pero ang tagal na ng oras na lumipas, tsaka nyo na lang sila dinadala ngayon dito, mamamatay siya sigurado. Mamamatay yan. Maya-maya patay na yan. Nung oras na yon, sinabi ko sa kanya, Johan, lahat ng salita sa Biblia ay salita ng Diyos. Ngunit ang kaisipan mo ay iba sa kaisipan ng Diyos. Ang Diyos ni minsan ay hindi pa nagsinungaling. Ano ba ang sinabi ng Diyos? Ngunit silang nangaghihintay sa Panginoon ay mga babagong lakas. Johan, hintayin mo ang Diyos. Tumingin ka sa Diyos. Kung ikaw ay umasa sa Diyos, ang salita ng Diyos dito ay hindi sinungaling. Ito ay totoo. Malinaw na sinabi ng Diyos na ika'y kanyang bibigyan ng bagong lakas. Kung ganun, ang lason ng scorpion ay matatalo mo. Ako po, pagkatapos ko maranasan ang Marcos chapter 11 verse 24, pagkatapos ko manampalataya, sa loob lang ng 24 oras, ang tiyan ko ay malinis na gumaling. Dati pag kumakain ako ng late at night, tapos hindi ako natutunawan palagi, hindi ako makakain ng kahit ano dati na maasim, na malakas yung lasa. Pero ngayon pag pumunta ako sa Africa, lahat ng mga maasim akong nag-uubos. Sobrang mas gumanda na po ang tiyan ko. Wala akong ibang ginawa kundi manampalataya lamang sa salitang ito. Ano po ba kasi ang sinasabi ng Biblia? Ang lahat ng mga bagay na inyong idinadalangin at hinihingi ay magsisampalataya kayo na inyong tinanggap na at inyong kakamtin. Ako ay hindi isang taong may pananampalataya. Ngunit ang pinanampalatayaan ko ito, magaling na pala ako. Kaya nang nanampalataya ako, kumain ako ng kimchi. Kahit nagkaroon ako ng diarrhea, kahit masakit pa rin,
Totoo nga na masakit pa, ngunit dahil sinabi ng Diyos na magaling na, nananampalataya akong magaling na. Kaya ako ay nakakain na ng kanin, nakakain na ng kimchi, at binusog ko ang sarili ko. At umuwi ako sa bahay para matulog. Pero sa susunod na umaga, sa loob lang ng 24 oras, malinis na gumaling ang sakit ko. Kahit alam ko na si Cheyohan ay namamatay na dahil sa scorpion, pero nagkaroon ako ng malinaw na puso na kung ako'y manapalataya sa salita ng Diyos, siguradong ang Diyos ay buhay at kikilos sa akin. Dahil noong panahon na yon, wala pang Kakao Talk, wala pang Messenger, ang mahal-mahal pa ng international call noon. Pero for 15 minutes po akong nagpaliwanag kay Johan. Johan, naiintindihan mo ba sinasabi ko? Ikaw ba'y nananampalataya sa Diyos? Bibigyan ka ng Diyos ng bagong lakas. Kung gano'n pati ang laso ng scorpion ay kayang-kaya mo talunin. Totoo na wala kang magagawa kundi mamatay dahil sa scorpion. Ngunit humintay ka sa Diyos. Tumingin ka sa Diyos. Umasa ka sa Diyos. Kung gano'n bibigyan kanya ng bagong lakas. Johan din, dati ang mga salita sa Biblia ay naging teorya lang para sa kanya. Ako rin po dati, bago mangyari ang stomach ulcer sa buhay ko, lahat ng mensahe sa Biblia ay naging teorya lang para sa akin. Ngunit nang ang tiyan ko ay gumaling na, sinabi ko sa maraming mga taong tungkol dito, at nakita ko na maraming mga taong gumaling dahil dito. Ang salita ng Diyos ay buhay at mabisa. Nung araw na yun, si Johan ay nakinig ng aking salita at siya ay nanampalataya. At siya ay tumingala sa Diyos. Panginoon, ako po ay umaasa sa inyo. Ako po ay nananampalataya sa inyo. Pagalingin niyo po ang tiyan ko. At siya ay nakatulog. Sa susunod na umaga, yung nurse on duty, inaantok siya, tapos napagising siya. Ah, yung tinusok ng scorpion, siguro patay na siya ngayon. Kaya pagpunta niya, nagulat siya. Ang kanyang pulse ay tumataas. Yung EKG meter ay biglang nagpo-pulse ng boom, boom, boom. Kasi nung umpisa, yung blood pulse, blood rate ni Johan, lang. Pero nung nakita niya, bang, boom, boom, ang lakas. Kaya tumakbo yung nurse sa doktor, Dok, Dok, may himala! Doctor, there's a miracle! Yung binata doon, nabubuhay. Yung blood pressure niya tumataas. Tinanong na doc sa nurse, anong ginawa mo? Anong ginawa mo sa kanya? Wala po akong ginawa. Pero gumising siya sa umaga. Kuya, okay ka lang? Oo, okay lang ako. Alam mo kahapon, kuya, umihi ka, napatay ka pa. Ako nagpunas lahat noon. Ah, talaga? Yun, ito po ang itsura nung first time siyang natusok. Paglipas ng ilang araw, ito po nangyari sa paa niya. Sobrang nakakatakot po ang lason ng scorpion. Kinakailangan po kasi yung operahan. Pero ang tao kasi na mayroong lason, hindi pwedeng ma-anesthesia. Kaya kinailangan yan operahan na walang anesthesia kaya sobra siyang nasaktan. Paglipas lang ng ilang araw, ang kanyang sakit ay completely gumaling at bumalik siya sa United States. At noong 2013, siya ay ikinasal. Siya ay ikinasal sa pinakamagandang babae sa buong mundo. At ngayon siya ay ama na ng tatlong magandang anak. Kahanga-hanga. Ngayon, ang kaisipan natin at ang kaisipan ng Diyos ay iba po.
Ano man ang kaisipan ninyo, baliwalain ninyo ang kaisipan ninyo at tanggapin niyo po ang salita ng Diyos as it is. Meron po akong gustong ikwento sa inyo, importante. Ako po mula pagkabata ay nagsimpa na. Nung bata ako, ako po ay lumaki na napakamiserable. Pinanganak po ako noong 1944, nung panahon na yun kami ay pinamumunuan ng mga Hapon. At sa susunod na taon, pagkatapos ko ipanganak, kami po ay lumaya mula sa mga Hapon. Ngunit paglipas ng 5 taon, noong 1950, nagkaroon naman po ng Korean War. At noong 1951, ang aking ina ay pumanaw naman. At paglipas ng 1 buwan ng pagmanaw ng nanay ko, ang kuya ko naman ay sumabak sa gera. At dahil lang tatay ko naman sa kalagitnaan ng gera, siya ay tumulong sa mga military supply sa mga sundalo. Sa bahay namin, si tatay ko, nanay ko, at kuya ko, tatlong matatanda ay nawala ng sabay-sabay. So just within a very short amount of time, sa loob ng maikling panahon, nawala ang lahat ng matanda sa bahay namin. Ang pinakamatandang ate namin noon ay 15 anyos. At ang sumunod na ate namin ay 13 anyos. Ako noon ay 8 years old. At ang kapatid ko naman ay 4 years old. Kaya nung 1951 hanggang 1962, for 11 years, may kaligayahan pa sa buhay ko. 1951, 52, 53, 54, walang kaligayahan sa buhay ko. Hindi namin nalaman kung ano ang makakainin, kung ano ang susuotin. Wala kami kaalam-alam. Tuwing natutulog kami, may naririnig kami kakaibang tunog. Pagkising namin, makikita namin yung ate namin na secretly umiiyak doon sa isang sulok na ayaw niya ipakita sa amin na umiiyak siya. Kaya kami nagigising, tapos sabay-sabay kami magkayakap na umiiyak. Hindi ako makapaniwala na hindi kami namatay noon at nakasurvive kami hanggang ngayon. Habang ganun, kami ay umabot ng 15 years old, 16 years old. Marami po akong ninako kasama ng mga kaibigan ko. Lagi kami pupunta sa mga taniman ng ibang tao, nagnanako ng kamote, nagnanako ng patatas, nagnanako ng money, ng persimmon. At lagi akong nanghihingi ng tawag sa Panginoon para patawarin yung kasalanan ko. Pero ano po bang importante? Ang importante, ang salita ng Diyos at ang kaisipan ko ay iba. Mahihirapan po kayo manampalataya sa salita ng Diyos kung daladala niyo pa rin ang kaisipan ninyo. Ngunit kung baliwalain ninyo ang salita, ang kaisipan ninyo at manampalataya lamang sa salita ng Diyos, kikilos ang Panginoon. Ako po, hindi lang sa Marcos chapter 11 verse 24, ngunit maliban nito, sa mga susunod na salita, nandito rin ang mga tao na namamatay na ngunit nabuhay sa pananampalataya. Noong 1987, pagkatapos gumaling ang tiyan ko, bago magsimula ang summer retreat, ang tiyan ko po ay malinis na gumaling. At pagdating ng July, nagkaroon po kami ng retreat sa simbahan namin. Unang gabi, ipinatotoo ko po ang patotoo na binigay ko sa inyo ngayong gabi, ngayong umaga. Noong gabing yun, pagkatapos makarinig ng patotoo ko,
halos 250 mga tao, maraming mga tao ang gumaling din sa kanilang sakit. At mayroong isang brother noon ay nagpatutuwa sa simbahan namin. Isang brother na ito, pagkatapos ng retreat namin, may naiwan ng mga 4 na sakong bigas. At ang bigas na ito ay ginusto namin ibigay sa missionary students, kaya dinala namin ito sa simbahan namin. Noon kasi ang simbahan namin ay located sa harapan ng entrance ng Seoul National University. First floor, ordinaryong tindahan. Second floor, yung chapel. Third floor, yung barracks nila. Tapos fourth floor, yung kusina namin. Ang brother na ito, linagay niya doon sa trunk ng bus yung mga sako ng bigas. Kaya dala-dala ng mga sako ng bigas dahil nung panahon na yun, walang elevator, linakad niya yun hanggang 4th floor. Tatlong sako ng bigas, dala-dala niya sa balikat niya, tapos linakad niya hanggang 4th floor. Pero habang pauwi siya sa bahay, sobra siyang nagulat. Kasi meron siyang sakit sa likod. Dati hindi man lang siya makagalaw-galaw. Pero tatlong sako ng bigas, naiakyat niya hanggang sa 4th floor. Nanampalataya ako sa salitang ito. Ang likod ko pala ay gumaling na. Nung panahon na yon, sobrang dami mga kapatiran ang nagpatutuo tungkol sa pagkagaling na nila mula sa sakit. Mga 250 mga kapatiran ang gumaling sa kanilang mga karamdaman. Nung tayo hindi nanampalataya sa salita ng Diyos, mukhang patay tayo. Ngunit, once na kayo manampalataya sa salita ng Diyos, ang salitang ito ay buhay na kikilos sa loob ninyo. Kaya kung kayo ay manampalataya lang dito, tayo makakaranas ng kahangahangang kilos ng Diyos. Tayo ay nagbabasa, nakakarinig ng salita ng Diyos, alam nga natin. Ngunit dahil marami tayong mga fixed thought, pagka ang salita ng Diyos ay hindi tumutugma sa mga alam natin, dalas na binabaliwala na lang natin na naririnig natin at pinapalipas na lang natin. Ngunit kung ano ba ang sinasabi ng Biblia sa atin? Kung itapon natin ang ating mga emosyon, ang ating mga kaisipan, at manampalataya lamang sa salita ng Biblia, dahil ang Biblia ay salita ng Diyos, sino man kayo, ano man kayo, ang Diyos ay kikilos sa inyo ng makapangyarihan. Ngayong gabi, meron po akong gustong ikwento sa inyo isa pang bersikulo. Ngayong umaga, buksan po natin ang Biblia sa Romans chapter 3. Sa Romans chapter 3, verse 23. Nahanap niyo na po ba? Basahin po natin lahat sabay-sabay. Ang sabi po dito, basahin po natin lahat sabay-sabay. Sapagkat ang lahat ay nakakasala nga at hindi nakakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. Lahat po tayo ay nakakasala. Kaya hindi tayo nakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. Ako po, ang tiyan ko ay masakit kaya hindi ako nakakain ng pagkain. Ngunit ano naman ang sinasabi ng salita ng Diyos? Ang lahat ng mga bagay na inyong idinadalangin at hinihingi ay magsisampalataya kayo na inyong tinanggap na at inyong kakamtin. Noong araw na yon, kahit sobrang sakit ng tiyan ko, ako ay nanampalataya na magaling na ako kaya kumain ako ng kimchi, kumain ako ng ibang mga pagkain.
kimchi. 그 자리에 금방 나은 건 아니었습니다. 힌디 아코 구마닝 아갓 온 더 스팟. 배가 아프고 설사가 나. 수마키 파린 앙 찬 코 안닥 다이아리아 파린. 우린 아코 이나나팔라타야 사 살리타 앙 조스. 그래서 sa loob lang ng 24 oras, ako po ay malinis na gumaling. Kaya simula ng 1987, mahigit 30 taon na po ang lumipas. Pero simula noon ni minsan, hindi pa nasira ang tiyan ko. Kahit ano ay kayang-kaya kong kainin at malusog pa rin po ako. Wala pa akong ginawang iba. Kundi ang salita sa Marcos chapter 11 verse 24, ano man ang idalangin manampalatay na natanggap na, kung ganon, ito'y inyong kakamtin. Pero mukhang kung kumain ako ng kimchi, mukhang masasakit ang tiyan ko. Ngunit nung ako'y nanapalataya seryoso, literal, na sa loob lang ng 24 oras, ako ay gumaling. Pagkatapos ito, lahat ng mga bagay na nangyari sa akin, sa tingin ko mukhang mahirap, mukhang imposible. Ngunit sa pananampalataya, nung ako'y nanampalataya sa salita ng Diyos at humakbang isa-isa, ang Diyos ay nakita kong kumilos. Totoo na masakit ang tiyan ko. Na sinabi din ng doktor na pag nagkamali ako sa pagkain, baka pumutok ang tiyan ko. Kaya kahit uminom ako ng gamot, hindi ako gumaling. Sa loob ng 3 buwan, ang bigat ko ay nabawasan ng 7 kilo. Ngunit ako'y nanampalataya sa salita ng Diyos at kumain ako ng kanin at ng kimchi. Usually, dapat ang tiyan ko ay dapat mas sumakit, mas magdusa at dapat pumutok na ang tiyan ko dahil dito. Ngunit sa loob lang ng 24 oras, ang tiyan ko ay malinis na gumaling. Hindi lang po kay Choi Han. Ngunit sa maraming mga tao, yun po ang sinabi ko. Subukan mo manampalataya sa salita ng Diyos. Itapon mo ang kaisipan mo. Itapon mo ang kaisipan mo at hanggang ngayon, naniwala ka sa kaisipan mo. Ngunit kaysa sa kaisipan mo, ikaw ay manampalataya sa kaisipan ng Diyos. Kung ganun, siguradong ang Diyos ay buhay at kikilos sa iyo. At ako'y nanampalataya sa Diyos. At ang mga kilos ng Diyos ay hindi ko masasabi lahat sa salita. Dito sa Romans chapter 3 verse 23, sapagkat ang lahat ay nagkasala nga. Kayo ay nagkasala, ako rin po ay nagkasala. At tayo hindi nakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos at nararapat lamang mahulog sa impyerno. Tayo ay nangagkasala po at nararapat lang mapahamak. Ngunit kung tingnan sa verse 24, ito po ay kahangahangang salita. Ito po ay kwentong kabaliktaran ng verse 23. Sa verse 23, tayo ay nangagkasala kaya tayo ay makasalanan. Ngunit sa verse 24, palibhas ay inaring ganap na walang bayad ng kanyang biyaya sa pamamagitan ng pagtubos na nasa kay Kristo Jesus. Tayo po walang anumang ginawa, kundi si Jesus lamang ang nagtrabaho. Kaya tayo ay tinawag ng Diyos na inaring ganap na. At tayo'y inaring ganap na ng Diyos. Nagulat po ako. Inaring ganap na pala ako ng Diyos. Ano ibig sabihin ng inaring ganap? Hindi na makasalanan. Ibig sabihin, wala ng kasalanan. Ibig sabihin ng inaring ganap, malinis na. Simula nun ako po ay simulang magbasa ng Biblia. Ngunit ang kahangahanga ang ganitong mga parte sa Biblia ay sobrang dami sa lumang tipan, bagong tipan. Si Jesus ay napako sa cross at namatay para sa ating kasalanan. Para sa ating kasalanan siya namatay. Kaya sa pamagitan ng pagkapako niya sa cross at pagkamatay niya, ang kabayaran ng lahat ng ating kasalanan ay binayaran na ni Jesus.
at tayo ay malinis na, matuwid na, wala ng kasalanan, sabi ng Diyos. Kung manampalataya daw sa Diyos, mangyayari ayon sa pinanampalatayaan. Tayo sinasabi natin na nananampalataya tayo, pero masakit ang tiyan ko eh. Pwede ba akong gumaling pag kumain ako ng kimchi? Baka pumutok tiyan ko. Pero dahil sinasabi na ibang kaisipan ko sa kaisipan ng Diyos, nang tinapon ko ang kaisipan ko at nananampalataya ako sa salita ng Diyos, nakita ko ang Panginoon na kumilos ng makapangyarihan sa loob ko. Ang nais ko pong sabihin sa inyo ngayong umaga, ako po ay nagkasala, nagnakaw, nagsinungaling, maraming di mabibilang na kasalanan ang nagawa ko sa buhay. Ngunit ano po ba ang sinasabi ng Biblia sa Romans chapter 3 verse 24? Tayo ay tinubos na ni Kristo. At sa pamamagitan ng biyaya, hindi tayo ang gumawa ng anuman na walang bayad. Si Jesus lang kasi ang gumawa nito. Tayo'y inaring ganap na. Tayo'y inaring ganap ng Diyos po. Tayo ay ginawang ganap na ng Diyos. Upang tayo ay aring ganap ng Diyos, ang ginawa ni Jesus para sa kasalanan natin, siya ay napako sa krus. At sa pamamagitan ng kamatayan niya, ang lahat ng parusa para sa ating kasalanan ay nabayaran na. Ako po noong 1962, natagpuan ko, nanampalataya ako sa katotohanan ito. Totoo na ako ay nagkasala ng marami. At sa tingin ko sa sarili ko, malinaw na ako ay makasalanan. Ngunit sinabi ng Diyos sa akin na ako ay ganap na. Ako sinasabi ko makasalanan ako. Pero sinasabi na ng Diyos, hindi, ang kasalanan mo ay natubos na. Matuwid ka na. Banal ka na, sabi ng Diyos. Anong importante, ang salita ko ba? Hindi, ang salita ng Diyos. Kung ang Diyos ang magsabing matuwid na po. Kung sinabi ng Diyos na malinis na ang kasalanan, totoo na malinis na. Kaya ako, simula noon, anuman ang kaisipan ko, ako po ay nagkasala ng marami. Ako ay nagsinungaling, nagnakaw ng madalas. Ngunit ang lahat ng kasalanan ko ay inako ni Jesus. At ang lahat ng kasalanan ko ni isa, wala siyang liniban sa pamamagitan ng pagkamatay niya sa krus. Ako ay kanyang lininis. At sinasabi ng Biblia, ako'y inaring ganap. Kaya ako po ay nanampalataya sa Biblia. Kung ang Diyos ang umaring ganap sa akin, ganap na ako. Dahil ang Diyos ay judge. Dati sa loob ng simbahan, lagi ko lang natutunan na ako'y makasalanan lamang at ako'y nagkasala ulit. Kaya inakala ko ako'y makasalanan lamang. Ngunit sabi ng, yun ang sinasabi ng mga tao. Kaya nga lininis ni Jesus ang kasalanan natin. Pero nagkasala ka ulit eh. Kaya makasalanan ka. Hindi. Lininis nga ng Diyos ang kasalanan na ginawa ko. Pero pati ang kasalanan na gagawin ko pa lang, pati yun ay lininis na niya. Sinabi, lahat ng kasalanan ay tinubos na niya. Kung lininis lang ni Jesus ang isang parte ng kasalanan ko, hindi ito magiging perpektong pagtutubos. Kinakailangan ni Jesus linisin ang kasalanan ng sanglibutan. Kaya sa krus, sinasabi ng kasalanan na lahat ay natubos na. Kung ang Biblia po ay nagsasabi ng ganito, lahat ng kasalanan natin ay nalinis na. Kaya sa Genesis, Exodus, Deuteronomy, Leviticus, lahat. Dati hindi ko nalaman ito dahil malabo ang pananaw ko sa Biblia. Ngunit habang binabasa ko ang Biblia,
sa pamagitan ng salita, nakita ko na ang Biblia pala ay punong-puno ng salita ng Diyos na nagsasabi ng lahat ng kasalanan ko ay natubos na. Tulad na sinabi ng Biblia, nang napako si Jesus sa krus, hindi niya pinili ang mga kasalanan na tutubusin. Simula ng pagkapanganak natin hanggang sa mamatay tayo sa tanda, lahat ng kasalanan niyo ay tinubos ni Jesus sa krus. At sa pamagitan ng Diyos, tayo inaring ganap. At sinabi ng Diyos na tayo'y matuwid na. Ngayong gabi, meron pa akong importante na isabihin sa inyo. Maaari kayong mag-isip ng maraming mga bagay. Marami kayong dalawin ng iba't ibang kaisipan ngayon. Ngunit, anuman ang problema ninyo sa buhay, pag sinabi ng Diyos, tama po ba ang salita ninyo o tama ba ang salita ng Diyos? Ang salita ng Diyos po ang tama. Kailangan niyo po bang manampalataya sa kaisipan ninyo o sa salita ng Diyos? Sa salita lang po ako ng konti pa. Nakilala ni Jesus ang lalaking may sakit ng 38 years sa tangke ng Bethesda. Ang taong ito ngayon ay nakahiga, kaya si Jesus ay lumapit sa kanya. Sinabi ni Jesus sa may sakit, nais mo bagang gumaling? Anong sinabi ng may sakit? Panginoon, sa pagkalawkaw ng mga anghel sa tubig, bago ako pumasok, ibang tao ay maunang makapasok sa tubig. Walang kahit sinong makapaglalagay sa akin doon sa tubig. Kaya walang paraan. Ano po bang sinabi ni Jesus? Bumangon ka, buhatin mo ang iyong higaan, at lumakad ka. Ano po? Bumangon ka, buhatin mo ang higaan mo, at lumakad ka. Itong may sakit na ito, ang paa niya ay tuyong-tuyo na. Hindi na siya pwedeng makalakad. Dati rin, sinubukan niya maraming beses para makalakad. Ngunit hindi niya ito nagawa. Lagi na lang siyang natutumba. Kahit ano ang pagdedesisyon niya, determinasyon niya, tumutumba siya, natutumba pa rin siya, natatapa siya. Pero ngayon, iba na ang problema. Sinabi ni Jesus, bumangon ka, buhatin mo ang higaan mo, at lumakad ka. Binatang ito, alam niya na hindi siya pwede, na hindi siya makalakad. Ngunit alinsunod sa salita ni Jesus, siya ay bumangon at sinubukan lumakad. Pero ang mas kahanga-hanga, nakakalakad siya, nakakagalaw siya. Hoy, naglalakad ako ngayon? Nakabangon ako ngayon? Yun ang nangyari. Ito po ang salita ng Diyos. Kahit sa tingin ko mukhang hindi tama, mukhang sa tingin ninyo, kayo ay makasalanan pa rin. Ngunit tulad ng sinabi ni Jesus na lumakad, nakalakad siya. Pagka sinabi ni Jesus na ang kasalanan niyo ay nalinis na, malinis na po. Ang importante, para kumilos ang Diyos sa puso ninyo, dahil ang kaisipan natin ay iba sa kaisipan ng Diyos, hindi tayo dapat magtiwala sa kaisipan natin, kundi sa salita ni Jesus tayo dapat manampalataya. Kaya ngayon, itapon ninyo ang lahat ng kaisipan ninyo at manampalataya lamang sa salita ng Diyos sa Biblia. Kung sinabi ng Diyos sa atin na tayo matuwid na, matuwid na tayo. Kung sinabi ng Diyos na tayo banal na, tayo banal na. Malinaw na sinabi sa Romans chapter 3 verse 23 na lahat tayo nakakasala nga. Ngunit sinasabi din sa Biblia na sa pamagitan ng pagtubos na nakay Kristo Jesus, sa biyaya ng Diyos, wala tayong anumang ginawa. Sa biyaya, walang bayad tayong inaring ganap. Sino po ba ang inaring ganap? Kayo, ako, lahat tayo. Sinabi ng Diyos, tayo na makasalanan, madumi, ay matuwid na. Dahil lahat ng mga kasalanan, lahat ng mga parusa para dito,
ay natanggap na ni Jesus sa krus. Kaya sa susunod na chapter, sa Romans chapter 4, verse 25. Basahin po natin. Na ibinigay dahil sa ating mga kasuwayan at binuhay na maguli sa ika-aaring ganap natin. Si Jesus ay nabuhay sa ating ika-aaring ganap. Uy, tingnan mo ang butas ng bako sa kamay ko. Tingnan mo ang butas ng sipat sa tagiliran ko. Ito ang senya ng pagkatubos ng kasalanan mo. Ito ang mga simbolo ng lahat ng kasalanan mo ay natubos na. Kaya ikaw ay banal na. Sa lumang tipan, ang mga tao ay naghandog sa tabernakulo na nasa lupa. Ngunit ang dambana na nasa lupa, dahil ito ay nasa realm of time, kaya paglipas ng ilang oras, ito ay lilipas na. Hindi ito makapaglinis ng kasalanan magpakailanman. Kaya dala ng dugong ibinuhos si Jesus sa krus, hindi niya ito dinala sa altar na nasa lupa, ngunit dinala niya ito sa altar na nasa magpakailamang langit at doon niya ito winisik. At dahil sa pagbubuhos ng dugo ni Jesus doon sa magpakailamang dambana na sa langit, kaya ang kasalanan din natin ay natubos magpakailanman. Nang napako si Jesus sa krus, ang kasalanan ninyo ay natubos magpakailanman at sinabi niya sa atin na tayo ay ganap na. Ako po ay palagi nagkakasala, nagsisinungaling, nananakaw. Kahit sino ang tumingin sa akin, ako ay makasalanan. Kahit tingnan ko ang sarili ko ay makasalanan. Opo, ako ay makasalanan. Ako ay nagkasala. Ngunit, nung nakita ko sa Biblia, dahil ako ay tinubos na ni Jesus, walang bayad na ako ay inaring ganap na, ako ay matuwid na sa biyaya ng Diyos. At ako'y nanampalataya. Kung ang Diyos ang magsabing matuwid na, ako'y matuwid na. Simula ng araw na yon, ang Diyos sa loob ko ay buhay na kumikilos. Mga minamahal na manonood, ngayong umaga, mapagkumbaba kong nais tanungin sa inyo. Kayo po ba ay mananampalataya sa salita ng Diyos o maniniwala na lang kayo sa sariling kaisipan ninyo? Matagal na panahon po tayo nadaya kay Satanas at nagtiwala tayo sa kaisipan natin. Ngunit mula ngayon, tayo ay manampalataya sa salita ng Diyos. Ang pinaka-importanting mensahe na sa 1 Corinthians chapter 6, verse 10. Kung tingnan niyo po sa 1 Corinthians chapter 6, verse 10, ang sabi dito, may kahangahangang mensahe nandito. Ang sabi po dito, First Corinthians chapter 6, verse 10, ni ang mga magnanakaw, ni ang mga masasakim, ni ang mga manglalasing, ni ang mga mapagtungayaw, ni ang mga manglulupig ay hindi magmamana ng kaharian ng Diyos. Muna sa verse 10, sinasabi sa verse 10 na lahat ng mga makasalanan tulad nito hindi makakapunta sa kaharian ng Diyos. Ngunit ano sabi sa verse 11? At ganyan ang mga ilan sa inyo. Ngunit nangahugasan na kayo. Ngunit binanal na kayo. Ngunit inaring ganap na kayo sa pangalan ng Panginoong Hesukristo at sa Espiritu ng ating Diyos. Hanggang ngayon, kayo ay nanampalataya sa kaisipan ninyo. Ngunit mula ngayong gabi, tayo ay manampalataya sa salita ng Diyos. Tayo ay nagkasala nga. Ngunit tayo ay nangahugasan na. Ngunit tayo ay binanal na. Ngunit tayo ay inaring ganap na. Sabi sa verse 11. Muli po natin basahin ang verse 11. Ngunit nangahugasan na kayo, ngunit binanal na kayo, ngunit inaring ganap na kayo sa pangalan ng Panginoong Hesukristo at sa Espiritu ng ating Diyos.
목사님, 근데 저는 또 죄를 저 죄인이에요. 에 파기노, pastor, nagkasala po ulit ako, kaya makasalanan ba ako? Hindi po. Kung gano'n ibig sabihin, hindi lininis si Jesus ang kasalanan natin. Dahil lininis ni Jesus ang kasalanan nating lahat. Lahat ng kasalanan natin ay lininis po ni Jesus. Kaya huwag po kayo magtiwala sa kaisipan ninyo. Manampalataya lang kayo sa salita ng Biblia. Kung gano'n ang Espiritu Santo ng Diyos ay malakas na kikilos sa inyo at ang dakilang biyaya at pagpapala ay mapapasa inyo mula sa Diyos. Manalangin po tayo. Banal na Amang Diyos, maraming salamat po sa paglinis ng kasalanan namin. Dahil sa aming kasalanan, dati wala kami magagawa kundi mapahamak lamang. Ngunit dumating si Jesus at kami ay lininis ninyo. Nang ako ay nanampalataya na ang tiyan ko ay malinis na, ang tiyan ko ay malinis na, gumaling na. Kami ay nagkakasala, kaya inaakala namin kami makasalanan pa rin. Ngunit sinasabi ng Biblia na sa pamagitan ng inyong dugo, ang kasalanan namin ay natupos na lahat at hindi nyo naaalalahanin pa. Lord, we ask that the Holy Spirit may come upon all. Kaya nawa ang Espiritu Santo ng Diyos ay sumaamin upang kami mabuhay ng maliwanag, malinis na buhay. Hindi na ang buhay na nalululong pa rin sa kasalanan, kundi sa pamamagitan ng dugo ni Jesus, kami ay makawala na sa kasalanan. At nawa kayo po ay kumilos ng malakas na nabubuhay sa buhay namin. Maraming salamat po sa pagbibigay ng mahal na oras sa amin ngayong umaga at nananalangin po kami sa pangalan ni Jesus. Amen. Maraming salamat po sa inyo lahat. Okay, thank you. 네, 말씀이 저희들의 마음을 믿음으로 계속 옮겨. 앙 살리타 포 앙 루밀리팟 사 포스 나틴 사 파나남팔라타야. 저희 성경 세미나는 수요일 앙 바이블 세미나를 포 나 낙시몰라 ngayong umaga ay maituturoy po hanggang sa Huwebes. 내일 아침에는 오전 한국 시간으로 10시. 그래서 ngayong gabi naman po sa Philippine time 6:30 po tayo magsisimula. 네, 그러면 그라시아 삽창단의 찬양으로 kung ganon ang Bible seminar po ngayong umaga ay magwawakas sa pakikinig natin ng awitin ng Gracia Choir. Thank you.
Lord.